Yung mga kabisik, meron lang akong nadaanang nagagawa ng trap ng ibon. Parang naalala ko yung kabataan ko dito. May dawi rin to. Ayan, ito yung ginagawa nila. Ilan ang nagawa nyo? Ano to? Nylon? Ayan. Meron na silang nahuling isa. Ayan o. Anong ibon to to? Kurokoko? Ayan. Mali. Ang mangyayari, dito dadaan yung ibon. Tapos, aapak sa dyan. Meron siyang tali dyan o. Saan mo to banda nahuli? Ito? Ah, doon sa kabila? Meron ito. Magawa rin ito. Yan, gagawa pa lang siya. Yan. Yan. Tingnan nyo mga kabisi kung paano siya gumawa. Yan. Lagay siya ng sahig kung tatawagin sahig. Anong ginagawa nyo dito to sa ibon? Binibenta? Nakulong. Naalagaan. Yan. Gawa siya ng daanan. Marami na kayong nahuli. Isa pa lang. Yan mga kabisik, tutorial lang kung paano gumawa ng tawag sa amin dito kisiw. Kisiw ng ibon or patibong. Ayan. Testingan pa ni Moran, hindi ron. Sigurado na na no? Naalala ko nung bata o ganito rin ginagawa namin sa bundok. Gagawa rin siya ng parang ganito. Parang tulay. Para siguradong dyan dadaan yung ibon sa gitna. Hmm.